Galing pala kami ng Costco guys kanina. Kanina pa kami nakauwi. Kasi ng ilaw ko. Sorry po. Bagong ligo ang lola niyo. And maghuhul ako na kunti lang naman yung binili namin sa sa Costco kasi wala lang kasi gusto kong na nag-crave ako ng yung parang pandesal siya. Ayan, dami niya guys Ang dami. Kasi bukas may ako pancit canton, masarap to sa pancit canton and of course coffee. And hindi mawawala yung saging. Kasi mura lang kasi ito sa Costco, guys. Yung sweet banana. Mga $3 lang nga. Chang! Oh, sorry po. Baliktad pala siya. Ayan siya, guys. I-ano ko to, i-mukbang ko to. Ito siya. I-mukbang ko to, guys. Abangan nyo. Very super duper spicy. Sa picture pa lang nyo. Focus, please. Ayan. Yun lang yung binili namin sa Costco. Nagluluto na naman si Habi ng kanyang all-time favorite na doenjang jjigae bean paste. And of course, my favorite is yung boiled na steam pala. Steam na cabbage. Yan, masarap yun siya, guys. Yummers. Kain tayo. Higo tayo? Ilike? Good morning, guys. Good morning. Morning, Yubo. Morning. We're going to my festival dito. And I'm wearing my, of course, yung mga all-time favorite ko. And nakita ko siya yung this is from, I hope nakita nyo guys. This is from Chanel. Nakita ko siya, yan ito. Yan. This is from Chanel. Nakita ko siya, to guys, limited edition nila last year, I think. Yung tingnan guys, focus ko. Wow! Diba? Ang ganda. Ang ganda ng kulay. Push. Yan, lalabas siya. And, ayan. Tingnan nyo naman, hindi pa masyadong, gamit. Ayan, Ayan pa siya, maghulog to. Nakita ko siya. Kaya, sabi ko, gamitin ko nga to kasi pang winter na ng mga, kailangan mo na ng mga lipstick na mga, ganito. Kaya, wow! And my blush is, I'm using Chanel, of course. Then, my kilay. Alam niyo na, my kilay is my all-time favorite face shop. Yun lang. Walang kamatayang face shop. And yung gamit ko is Maybelline Fit Me foundation and of course my Forever 21 na primer. I love it. Kaya simple-simpleng aura-aura lang tayo ngayon, guys. Tas muna kasi wala akong BRA. Nag-ready lang kasi before kami lalabas, magmumukbang tayo. Nagluluto si Habi, pakita ko sa inyo. Super reddish. Ready, Shaigo. Wala, kaya be ready na. And ito is, yung bean soup. Yan, hindi namin naubos. Yan. I'm ready with that. Mukbangers natin yan, guys. Yummers. Ayan na siya, guys. Kumukulo-kulo na. Yummy. Imumukbang ko yan, guys. Kain tayo. Grabe kaanghang. As in, super duper anghang. Yum-yums. Hi guys! Ito na naman kami. Mukbang na naman tayo. Ito yung niluto kanina ni Abby. Tingnan nyo guys. Reddish lang siya. Tapos ilagay ko tong... Igo mo ya, Yubo? 풍미요.
Yung ano, ano, yan. Pampaanghang ulit. Yan. Una. Guys, pagpasensyahan nyo siya, guys. Koreano siya, guys, pero hindi siya kumakain ng asin, maanghang na asin, super spicy. No. Ako din. Kaya, curious lang ako kung gaano kaanghang to. Kaya, let's eat! Ooh. Wow. Yung sabaw niya. Wow, ang anghang. Curious lang kami, ako lang pala, kung gaano siya kaanghang. Of course, our kimchi. Kimchi, guys. Ayan siya. Kain po tayo. Oh, mitam. Ha? Tingnan mo siya, guys. Hindi pa nga siya kumakain. Wow, kung gaano ka, ano talaga to. Lechi. Ani ga, yagi neso, 이렇게. 너무 매우 못하는 거, 이렇게. Kain tayo. Ito na. Guys, hindi to challenge ano lang to, we're very curious sa ramyun na to, sa noodles na to, kasi super duper spicy daw. Okay lang. Tip para ano, masarap, mas more yummy yung ano, noodles. Kainin niyo guys with sounds, masarap siya. Kahit sabihin na para kang baboy kumain, sorry po sa words na yon. But very yummy ang pagkain ng noodles na ginaganon mo siya. Try niyo guys. Wow. Pero 먹지 마. Tingnan mo guys. Ano mo yan? Wala. Ay. Magdi ma. Nawa ko sa kanya kasi gabi, tulo-tulo na yung ano niya guys. Yung ano, pawis niya. Grabe. Mahilig kami sa manghang, pero not super duper na anghang talaga. As in, super duper manghang. Grabe, tingnan nyo guys yung sabaw niya. Oh, red as in red na red talaga. Grabe, super duper. Mulusok ka? May tubig kami dito. Ganito, kisahajin. Samak kiss. Oy. Ya, kuhan mo ko. Masarap siya in fairness In fairness po, masarap siya. Grabe no? Red na red. Aba. Wala, naligo na yung partner ko. Taon na.
na. Siya, naligo na ako. Wala man lang. Wala man lang akong pawis. Pero in fairness guys, masarap siya. Ano to? Igo kogi ya? 그런 거 같은데. 어. Oh. Okay lang yung anghang niya for me. Pero siya, kawawa naman, naliligo na. Tingnan nyo yung sabaw guys, oh. Grabe, pulang-pula talaga ba siya? Ooh. Kumain mo ako? 아. Upsoy dyan. Ay, ito siya guys, oh. Ayan siya. Wala lang siyang English. Napakita ko ba to sa haul ko? Sa last. Hindi pala. This video pala. Yan siya guys. Mara Chungol. Chungol. Yan. Kaya, salamat sa panonood nyo po. See you next time sa next mukbang namin. Bye!